Mega shoutout po sa nanonood dyan sa AGN, sa YouTube channel natin. Oh, nandito po tayo sa Calaveria. Ano ba ito? Ano? Misamis Oriental. Anong pangalan ng ano niya? View? Ha? View? View deck. Oh, nandito po tayo. Nakaupo po tayo rito ngayon sa araw nito. Ayun po yung bundok ko. Oh, isusum ko po. Oh, nakita nyo po yung bundok kung gaano. Oh. Times 5 po ang ginawa ko. Oh, nakikita nyo po sila. Yan. Times 2 lang natin. Oh, nakita nyo po yung kung gaano kaganda. Mount Balatukan daw. Kailangan binabatukan. Yan. Mount Binatalukan. Kailangan batukan. Aray ko sakit. Mount Balatukan. Mount Binatukan. Yan po. Mamaya. Meron pa tayo pa. Yung isa Nandito po tayo sa Calaveria. Ayan po ang malaking mais. Nakita nyo po yung malaking view. At ito yung mais na higante. Yan po siya, oh. Tapos yung view po doon, maganda yung halaman. Wala po sa Pampanga yan. Dito lang po nabubuhayan. Ang tawag po, Little Baguio. Sobrang lamig. Pagdating po roon, ayan po yung mga nagbabantay. Kakaupo yung kape. Tapos yung mayora nila, may-ari nito, comfort room. Alam nyo po magkano lang entrance dito? 20 pesos. 20 pesos lang po ang ano nito. Ayan po siya po Sinda. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Last po pasyalan. Last. Nagod na kami. Wala pong, yung mga bulan. Katulad po ito. Nakita nyo po yan? Kung gaano kaganda mga bulaklak. Wala po sa Pampanga yan. Pagdating doon, yan po. Balik tayo. Yan. Yan po yung mayora nila. Mayor. Yan po pangalan, no? Calaveria Explore Judic pala. Yan po yan. Yan po yung mayoran rin na. Mayor. Yan. Marami pang halaman dun. Kita nyo po sila, oh. Masaya sila. Kung daming bulaklak yan. Wala po sa lalawigan ng Pampanga yan. Little Baguio ito. Sobrang lamig. Ayan po siya po Sinda. May price dito Calaveria Biodic. Kita nyo po yung mga halaman. Kita nyo, tinutur ko na kayo para manood naman kayo. Alam mo na tayong mga sinasapi-sapian. Marami pa akong i-upload video. Bako i-upload yung mga video. Wala po yan sa Pampanga. Wow, mahal nito. Napakamahal po yan. Sa Maynila, abot po yan ng 10, 12, 15,000. Narinig nyo po. Alam niya po Sinda yan sa halaman. Napakaganda po. Ang ganda ng view. Nakita nyo po yun. Ayun si nanay, nagsuot pa ng wish vlog daw. Tinutur ko na kayo, ha. May upload ko na to. Ganda nito, yan. Very awesome. Ihi mo na ako, mahal. Halika mo na, mahal. Mamaya doon pa ako. Ihi mo na tayo. Balik ulit tayo. Nakita nyo po yung bulaklak niyan. Wala po sa Pampanga yan. Dito lang po siya nabubuhay dahil malamig. Sobrang ganda po. Ang view. Nakita nyo po yung view. Napakaganda. Exit na po ito. So tumitingin pa sila ng mga halaman. Tinutur ko na kayo. Yan.
Yan. Nakita nyo na po ha. Nakita nyo yung view. Tanaw na tanaw. Napakaganda ng view. Slow natin ha. Slow po natin yan. Yan. No, di ba? Para na po kayo ng masyal. Yung babalik po tayo rito. Ito si Papa Jesus. Magandang na po Papa Jesus. Nakarating po ko sa inyo sa Calaveria. Paggalingin niyo na po ako. Ma. Maraming salamat po. Gaganda po ng mga halaman nila oh. Salamat po sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout. Mamaya i-upload ko po to.